Hello mga bay, mayong buntag. So nami diri ga kuan sa ni 398. Ini mga rooms diri sa singan ani the Morbi. Ito kung si Len. Tara, dili ni pamaho paniudto na ni. So, mao ni view diri mga bay, no? Asa naman itong bata? Mao ni view diri mga bay sa Damorbi. Ani sa tuktok. Sa pinatasan. Di na ni pamahog, Len. Paniod to na ni. So, paniod to na ni nga to, ha. Dira sa natin agian nga sa ni Kusina Davao dito may mga on. So, nice kayo ang palibot na itong mga bay. Asay mo stand, Glenn? Dala, kayo magkuanta. Laro-laro ita, biti nakasilaw sa adlaw, oh, sa mga umo. Punto na ng mata, lamia, katulog. Mga look, ilang hagdanan kayo. Kuan kayo baka nang straight kayo sa tanan. Anak. Anak kong prinsesa, kaunan na. So, kasi natingala mo nga. Wala na ako yoga kung doon kalaki. So ako siyang gibilin dito sa Cebu. Nalik kami dito pohon. Kaya dili ko ka-focus o meet and greet. Total mag-for good naman ko. So magka-focus na ko og Ati Manila. Then ako silang istorya kung okay ra sila ang ibilin. So okay ra daw. Unsa man ni malugod po namin pinapaalam sa inyo ng aming 24 oras ay hindi na po 12 noon ang check-out time. Ginawa na po itong time. Itong time na ang ibig sabihin ay pwede na po yung gamitin na yung 24 oras na binabayaran. Ang check-in, pwede na lagi. Check-in anytime and check-out anytime. So, dahil mga bayan itong view sa kalibot. Dayon. Asan mo itong bata ato? Dayon. For good naman po. So, matimanan na dyan ako sila maayo. Ito nga magani kayo sugutra. Waton sa nato si Yuyuglen. Sugutra nga ibili ng duha. Hindi ko makafocus mga bay. Kasi sige lang bukod nila. Dayon. Wala gito. Nga murag. O, dala nakafocus na. Usap po na bilin diri. Perti po, perti. O, tora. Lahi ito na yung ginikanan nga. Disiplina mga bahay no sa mga bahanti. Kung wala, o, ikaw nagsinina. Lami na. Ngit mo tayo kayo. Di aram niya, laro-laro sa dungas. Ito ino na natat at bang sa Philippine National Bank. Davao, San Pedro. Ngita mi pamahaw mga bay no. Nya kay udto naman, dalang panudto na ni. Kani laging lami kay matu kay aircon. Charot-charot. Uy, dili na ta mga on. Dili na ta mga on. Ano ito yung hindi nga kusina na bola? Ilayo ko man ito. Tayo na lang ta. Para di kayo. Okay, 130 na ko ito sa dulo. Ay, marami yan. Agoy, diara. Ngaon sa dami, ato sa itong mga bahay na idili sa green. Sa mga green. Ayaw sila. May saging mga bahay. Tinuhog saging. Pila katugin nyo ha. Pili lang mo. Dagan jud ni. Dali. Linya na mo. Okay. Sige mga ulit. May libre sa mama. Ilan mo ako?
Sinigang rice na. Tulo ka dako sa kadumay. Alam, Sa imo habi. tulog ka dako sa kamay. Saan yung hotdog? Hindi, hati-hotdog ma'am. Adobong sitaw. Sa man, wala may chicken joy diri. Hati-turtar talong ma'am. Tungkang Ayap so. talong. Tungkang talong. Dali, ikaw mo yung unahon. Ayap dog. Hotdog. Chorizo. Suriso, gusto mo suriso? Suriso na lang. Chorizo na sa order. Sa kaluto. Mga Glenn, sa imo. Wala ka rice na ma'am. Ilang rice tanan, ma'am? Duha ka rice, tagsa lang ni. Tagsa ang tulo din, duha sa... Isa, 5 tanan. Oo. Perfect. Isa po rani. Asa, tagay may sabaw. Ayun. Asa man yung niya, Dali inuunan. mo. Pumili lang mo mga boy na dangang sudan. Ano sa asa na rin ma'am? Son, tulog ka tag-isaw, isa ka double. Oo. Ganon. Sir. Mon! Isa po rani na mo, isa po rani. Magpansit po. Sila ka rice na eh. Oo. Nescafe po, no? Wala, banitan na dire. Tirado. Naman ko na sila style. Ako dami. Ano sila ibang ko. Pwede na gusto na ako. Mga unta ninyo mga guys. Hindi ni mo ito ni mo ko. Alis ka pre? Isang isa dyan. Gamay na ba anak? Di ko pa nagatawa ng pag-is. As in. Kaya ano ba ka nila sugar? Saan sa mo? Na kami sa Lihat na muna. Liwat na muna. Mamatay na sa sugar. Na ang sugar, makuha na ba? Daghan na kayo makuha na makuha. sinigang din. Sabi kayo sa mga sinigang. Sinigang na lips. Dugang matagluto ano yun. Okay ha. Dugang ito pa kasi.
Coba pagkaklina. Pili si Angel. Sebulan ka? Ha? Nah, Ano ka ba? Kasluman. di ko hilig ng kuwan ko. Sino ka? Hindi sa kita, masinip yung hula. Di kayo kumakaon. Ako na anak. Gamay lang din. Ikaw na po. Anong gamaktulong ko na karon? Saan po siya? Gamaktulong na sa'yo. Di man mo undang-undula. Ganyan ako dito po. Drive. Ilang dua. Biar aja so dakin biar. Pwede pa punta-punta ni sana. Daw kasi presyo. Wah, dulu ka. Pare sa pag-presyo ning mga ani. Dulu, bilang ka sa 35 daw. 1.5. Pansit pila? 20. 125. Kape pila? 125. 155. Oh, dua man. So, 30. Yang 125 naman. 155. Iso. Tuhan. Oh, sa palis. 30. 185. Ang kan? Ang pila? Empat no? Pila na ko? Ang gingat? 185. Ayun, kanon, upat. 20. Okay, 185 plus 40. Blabla? 185 plus 40, 225. 225. Plus 3. Tulo ka tag 35. Tapos isa ka ka. Kapilo ang kapilo. Kaya sa pila na na. Ah, 60. Chorizo. Pila lang pare. Pak. 40. Hi! Mga unta. Kaya lagi siya, oh. Kaya lagi siya, no? Ang mukuha sa inyo ako ang sister. Si, what? Stella. Si Stella, o niya, nagsakot na rin mo? Ano, dili kami nagtabon. Iba, Ingon, sige, sige lang ka. yan, yan. Nagchat siya sa buwan. Uy, yung pang kumingin, mula pa na niya. Salamat kay kaya. Lagi. Mana siya nga. Nangitagin siya. 265. 65 ang kwenta. Sundoan daw mo niya. Mga kali, kasi dia. Kausap ka? Kasi yung kauban. Kuwas ba? Nangawan media kanila. Ay, siya magkita. Ito ba siya?
Kailan mo pa niya pa? Nagkauna ko kita sa iya. Enjoy mo na siya sa imong vlog. O sige na siya o kung ano museum. Katawa. Kasi ko na ko siya ulit. 1:30 ang sabi 1:30. Una na nagkita ron. Una na ko siya. Sa 1:30 daw yung sabor. Ina nga, dili ta banda nakita na tanong mo siya. At bang mi sa Philippine National Bank di ay. Dira. Ari lang unahan sa The Morbi. Ay, diyan na din. Oh, diha lang. Ay, tama no. Nandun siya. Oo. Sa Matundo. Dong, okay na dong. Bye-bye. Bye-bye sa tita, bye. 105 plus 1 plus 40 145 plus 30 plus 30 175 plus 30 pa yun 205 105. Oh. ayun kung kulang tayo sa payahan ko 30. 30 135. 135 moron tali soft drinks mo naman Pangrehab. Malaki na pagkakati ko na to. kasi sisi Sulat na lang. sulat na lang na tayo Sulat na lang. Sulat na, bye. Ren, dali ko sa kaluto, bye. Dali ko na kaluto, bye. sakto ba sasutan na lang ako sa luto Gani. sasutan mo lang daan 105 135, eh. 30 na yun. 135 kuno ka ng engine plus Yeah, 20 plus daw 40 plus 40 na luto Hindi, 40, 50. Yo, manimuhat. Pagsa. so ulit sila doon na ba So, ang dati yung sundo niya. Mahambog ko siya na nakauna siya. mo ba tayo tagdi atong doon ha Dito siya. Dili man siya kaya manager lang sa school. manager Manager siya sa ayun ugma dito na po ka sa inang doon Di, ugma kayo. Saring na tayo. Bayo. okay na sa bayad eh Hindi na nagkadimulis niya. ganda dimulis Agdaw din ako. kaya kita mo dagidugay sila balay 35 man daw. Stadong, dalo ka tag 35. di mo na to ang price na ibig so para itong biso Dalo ka 35, so 105. Loto, unong na sa 60. 60. Kape ang drink, 60 sad. Then, pansit, 20. ano na pansit pa din Oh, ako yung pinta 30 na. wala ko na pala pansit Moro mo lagay? ano ba Oh, moro ba? drinks na may drinks na O, mo na to. 15, then 15 po ang kape, 960. Then, 60 po lang sa kaluto. Wala, susan, sulo. Tama na. Tama yung mga Sakto to, declared. 65 plus 10 to 75. Okay, okay na ba na? Sa miya, basta to 75, utang na yan. 75 ka na lang ako. luto Go. Yes, yes, yes. Ugma, hon na mo. Blender. Pa siya yun? isa na mga engine wala ka nag-reply Gaya mo ka. Basta di mo mo. Pinagpangit ka ba? So yun nasa siya. Birahan.
Sentong bumi pa. Nah, apa niya? Wala sa ba? Iba mahilig ka ba, syempre. Sa? Siyempre, nakalit ko mga gamit. 130 sa doon, tanitita. Ito kita niya nito. Pero yung system, hindi natin. Bulin mo ito. Ihatod niya sa hotel. Sa hotel na? Saan mo gani ang bante? Sige ito, nabatin or ito, obrero. Kubre ng hotel? Hindi, damordi gapon pero Nasa Abrero. hotel man to di ba siya? Damordi gapon na hotel di ba? Pero obrero man ka. Huwag kang mga takong kamahal. Katong gatuan to niya? Dili, kasi ito paano ka dyan? Di malugi gyapon to dito. Oh. Dito tayo sa mall ato ang first. Maunda. Pampisiglen. Lagi sundalan pa dito. Pulis ano ba? Silere. Siguro ilan lang ng isa. Dili, kuswan na sa din. Sa klase ko ng uniform na nila. Ay uniform pa ng pulis. Kanang na bang tradition na yan. Katong pag-opisina itong naka-color block. Pag-opisina ko. Tubig mo. Kasi pag-opisina na kami. Ay mga kuwan. Then, Kato siya gagara. So pasabot niya, ang Davao Alert Community. Honored kay na pala ang siya. Kato iko lang niya termino. Bakit ako? Diba? Wala pag simana sa mukha. Abot na yun, di ba dahil tayo kuhan dito? Kaya na. Daghan man ko dito, checking. boy. Oh. Kay sakit ang bubahan ang sa gulong dito. Pilag adlaw gikan karon, manakit ako ng lugot nito. Abi kita lagi. Ako maling gipasaan bro. Lugos na kita anay. Tunga ang dal kita nag-alay. Walo ka di. Ha? Di lagi tambok man to matapad. Ano ko nga? Di may. Ano ba katunga yung titi ba pangangat talay? Wala jud dito. Kapitihan siya. Paling turun gini. Wala naman na. Dito ang pila. Wala naman na. Kay Unang katuig wala man daw dito. iko manghihit. Ano? Yang orang yang pumasin yung sakyan ba? Na. Kapit ko ng booking. Ito daya akong edad. Dahil ako sa dating. Ito. Sa bawa akong gana. Wala man na briefing daan. Lisod. Ikaw nung mga bay, pares ng isa ito ikaduha ba? Kano yung doktor? Ilan mo? Ano ko? 5 years old po. Ano dahil niya? Tito! Sa mo amo na tong hapon kasi Ano ka badlangan? Makita kayo sa... ano pa ato sa kain ba masahe naman. Hindi. Sama isa ra mo daw. Tapos pila halos ko matanaw dito. Ah, dili puno. Di na ito pumasayan. Yung punuan ka na mo yung pumasayan. Ah, sama. Okay lang na kaysa. Kaysa ito mo ang laro ka oras. Mga nagpagadian eh, pagadian to. Yan lang. Ilaha. Kisa? Ilaha. Bumiyot Na, mga pagadian. pagadian ko nga ba? Oras ka pinandagan, di ba? Tres, oras ka pinandagan. Mura kay ko naman na dili ko ko na. Ay naman na sila ang. Hindi na trabaho. Nay lain. Ano mo? Dayon ka? Ni, kumalang ginaan dayon. Ano na? Ang mahal ya sana. Mahal yan lang. Ang kuan pa lang mo ang ada entrance. Sa barge. Dakan ka next time ko. Puhon-puhon. Oo na lang. Na daw biligmit sila biligmit. Ang ano
Saka dili day pagdunggo nimo, dili day tumao ka. Napay Pero murag na ata sa gilid. Pero ano? Sa kayo motor pag auto sa bus. Gusto dito sa kanang naga explain. Eh, barge na lang. Kirmin, kon wala. Law mo na lagot. Gani. May nagdalaw niya sa kanya. Dito kung niya dalaw na sa kanya ng kaya nga no. Taas sa Yanan. sa kanya. Ilan talika ba sa dagan? Diha good pero ang pan ka nang kasunod okay ay after nila 2 hours dito 3 hours 4 hours say gani kay gasolina say gani buntag pa ka mabuo ang makasunod sila mga gabi ko outing sara mo lang way sakyanan di bila ka lang init sara mo way di Amun ka maminaw dili. Minawan. Ano ra tubig? Init lagi ni. Ito mo na ito ka. Ha? Ito mo ka lang sa kutsara. Ah. ibutan di ra Mas umi ka ang ani ganda. Mas butsin. Makasay Kami sa sweldo. 40 ka ng sweldo. 40 ka ng sweldo ng kaon. Basta siya dali ko ano. Iba yung indikasyon. Uwang ganun tayo para para siya. Okay, mag-train ka dyan yung dalawa di siglo. Ano yung mga bawon, mga taxi? Tundok na. Ano lang tayo sa? 40 ka. 43. Tundok na. Balik 40 city mga tanan. Ay gusto. Ay gusto. 57. Gamit mo pa sa rin. 57 ang mulo 43. Dito ka rin? Kasi mahigop na ko nila yung magasan dahil. Kung sa bawya ko. Wala na pulo. Sina po kameran mo. Ha? Sina po. Sila lagi kayo ngadlaw ko gusto. Wala mo ka pa picture. Basta nagiging mo ko. Love the remembrance. Pagkan ko sa tikal. Sa imo ba sa imo? Ano yung sa kita ang tuwa sa kalagan. Bukan. Ako ba? Video call? Video call ka? Isa ko sa'yo lang. Mag-load taglin. Lot. Dapat kay load? Loadan. Pwede nila ito i-post yung 130 sa niya ko ang price na yan pero sibayan kasi hindi bawasan yun. hindi bawas na Hindi kay 130 kay kuan man ka nang alas 2 man ka mag-check-in.
Mo nang ka-plaster tadaan dito, ta gawas. Suka niya. Pero no. Kita to kuan mo. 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 Pwede kayo. Ini na magkabalita. Ha? Ini na magkabalita. Ini magkabalita. Susunod. Mesin madugay ta yang gatang-gatang sa ate ba. Dugay ginang ko. Gani. Kamu Maging tos pa rin. ha? Tay baton ka na. Gani. Dili sa bigas. Ay dili oh tanaw. Kuha na guba na. Labang. Tingtang isa. Ako nga ito. Hindi. Tsaka mo siya makuha. Tapos sa isa siya banay. Ano ba? Dili ko nagkakul mahal mo kayo. Ano na okay mo nilugdang na ba? Kaya isa sa kong pata nangamatay sa shoulder. Okay, let's go. Ano yan ni kutob mga bahay, mga kanami. Mangipos na ni kila mali na po mga bahay. Salamat na po daan sa mag-sponsor na po daan mo karoon sa mga tuligan. So, tara, busog kayo. Busog match. Sudan, ginang mayroon ka, busog na ka mga bahay. Gawa mo kayo trabaho sa likod. So, dito sa Middle East, tagsaka kaldiro kung kaon, kaya piti naghanang trabaho. Kung kaon dito, giusa na ang pamaho, paniyagto, panihapon. So, mo itong usa ka kaldiro niya, dili kayo. Kaya trabaho, sila ka lakaw, sila laag. Mo ito nga, bisa gamay rin ko, busog na kay ka. So, di namin ko to, bye!